gabi po sa inyong lahat and Happy New Year. I'm Pastor Cecille Mendoza and join me once again in sharing some thoughts about prosperity. Our topic for tonight is the reasons behind prosperity. There are different assumptions with regards to the studies of prosperity. It is such a broad topic to talk about with. And all of us deserve to be prosperous because it is one of God's promises in the Bible. Basahin po natin ang sinasabi sa Jeremiah, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." Karaniwan ang unang pumapasok sa isip natin kapag pinag-uusapan ang topic na prosperity ay tungkol sa pananalapi o sa madaling salita ay tungkol sa pera. We don't say money is not important. Money is important because it is the world's means of exchanging goods. It is true that having money makes life easier. But we must be aware also of the reality that money doesn't make life. Mabibili natin ang lahat ng bagay sa pamamagitan ng pera. Pero isang bagay lang ang hindi kayang bayaran ng pera, ito ay ang buhay ng tao. Kaya tatandaan natin, money makes life easier, but it doesn't make life. Prosperity is not just about money. There are lots of things about prosperity. Prosperity also deals with abundance in success, love, comfort, beauty, health, wealth, and wisdom. When you are poor in money, it doesn't mean that you are poor in all aspects. You might be poor in money, but you are rich in good character and values. Maaring hindi ka kataasan ng iyong sweldo sa iyong hanap buhay. Pero sa mata ng iyong pamilya, ng iyong mga anak, ikaw ay isang dakilang ama, dakilang ina, at ikaw ang kanilang kinikilalang breadwinner. You may not own a big house to live comfortably, but you have a God-fearing family, a well-raised kids, then you are prosperous. Maybe you're poor in other things, but you are well-loved. You're valued and appreciated by people around you. Then, you are rich in friends and loved ones. Maybe you're financially poor, but you're physically healthy. So, ibig sabihin, kahit walang laman ng bulsa mo, ikaw naman ay pinagpala sa kalusugan. Mapalad ka sapagkat wala kang sakit na inaalagaan. Hindi mo kailangang bumili araw-araw ng maintenance para may sustain ang iyong karamdaman. So let's not think that we have been treated unfair. What makes unfair is the way we think about poverty. And now let us see how did God demonstrate prosperity in the Old and New Testament. God's demonstration of prosperity in the Old Testament is through the basic necessities of man, or what we call the material prosperity. Kaya bago pa si Eva at si Adan ay nilikha ng Diyos, ay inihanda muna niya ang Garden of Eden upang doon ay ilagay ang lahat ng kanilang kakailanganin. Kaya maging si Abraham, si Jacob, si Haring Solomon at si Job ay labis sa pinagpala ng Diyos sa kanilang mga pag-aari. They were made prosperous in land, animals, food, and securities against enemy. Kaya basahin po natin ang sinasabi ng banal na kasulatan sa aklat ng Deuteronomy sa chapter 28, verses 12 to 14. The Lord will send rain at the proper time for His rich treasury in the heavens and will bless all the work you do. You will lend to many nations, but you will never need to borrow from them. If you listen to these commands of the Lord your God that I am giving you today, and if you carefully obey them, the Lord will make you the head and not the tail, and you will always be on top and never at the bottom. Kaya maganda po ang plano ng Diyos
sa kanyang paglikha sa tao. Wala sanang maghihirap, wala sanang kamatayan, wala sanang magkakasakit, wala sanang kalungkutan o kalumbayan ng tao. Ngunit ang lahat po ng ito ay epekto ng pagsuway ng mga tao o ng unang tao sa Diyos, dilit iba si Eva at si Adan. Kaya ang kanilang pagsaway ay umabot ang epekto nito hanggang sa ating panahon ngayon. Kaya hindi natin dapat ipagtaka kung bakit minsan ay dumarating tayo sa kahirapan. Hindi sa lahat ng panahon ay maginhawa ang buhay. Hindi sa lahat ng panahon ay masaya tayo. Hindi sa lahat ng panahon ay natutuwa tayo. Hindi sa lahat ng panahon ay sagana tayo. Bakit po? Sapagkat yan ay bunga ng pagkakasala ng unang tao na nilalang ng Diyos. Masama ba ang Diyos kung kanyang gawin ito sa mga tao? Ang Diyos ay hindi masama. Ang Diyos ay Diyos ng katwiran. Ang Diyos ay matuwid. Hindi niya hahayaan na ang mali ay mananatiling mali. Though man disobeyed God, but His promise remains. He promised prosperity with the condition of obeying His commands. The Lord is teaching us that prosperity is tied up with faithful obedience. Basahin po natin ang sinasabi sa aklat ng unang Samuel sa chapter 15, verse 22. Pero sumagot si Samuel, mas nalulugod ba ang Panginoon sa mga handog ninyo kaysa pagsunod sa Kanya? Ang pagsunod sa Panginoon ay mas mabuti kaysa mga handog. Ang pakikinig sa Kanya ay mas mabuti kaysa sa paghandog ng mga taba ng tupa. Kaya ganyan po ang demonstration at paglalarawan ng Panginoon ng prosperity sa lumang tipan sa pamamagitan ng mga material na pag-aari. Tingnan natin kung paano naman didemonstrate ng Diyos ang Kanyang pagpapala o ang kasaganahan sa bagong tipan. God's demonstration is more on spiritual prosperity. Sinasabi ng mga Bible scholars sa mga panahong ito ay nasa ilalim ng batas ng Roma ang mga Hudyo. Hindi sila katulad nila Solomon, nila Abraham, nila Jacob, na pinasagana sa material na bagay. Pero sila ay pinasagana naman ng Diyos sa pananampalataya at pag-ibig sa Kanya. Kaya tignan po natin ang sinasabi sa aklat ng ikatlong 1 sa chapter 1 verse 2. Dear friend, I pray that you may enjoy good health and that all may go well with you, even as your soul is getting well. Kaya tingnan po natin ang pagpapala o ang kasaganahan na ipinakita ng Diyos sa bagong tipan ay sa pamamagitan ng mga espiritual na kasaganahan or spiritual prosperity. Tingnan din po natin ang sinasabi sa ikalawang Korinto sa chapter 8 verse 1 hanggang 3. Ngayon mga kapatid, nais kong malaman ninyo ang ginawa ng mga iglesia sa Macedonia dahil sa biyaya ng Diyos sa kanila. Kahit na dumaranas sila ng maraming pagsubok, masayang-masaya pa rin sila. Kaya nga naging lubos silang mapagbigay sa kabila ng kanilang matinding kahirapan. Makapagpapatotoo ako sa inyo ng kusang loob, silang nagbigay at higit pa nga sa kanilang makakaya. Kung titingnan po natin, sa panahong ito ay hindi sila ganun kasagana sa mga material na bagay. Pero nagawa nila yung mga imposibleng bagay sa pagkakaloob, sapagkat ang sabi, ipinasagana ng Diyos ang kanilang puso sa kagandahang loob, kaya hindi sila nahirapang maghandog ng mga bagay para sa Diyos. Ngayon po ay alamin natin, why did God promise prosperity? Number 1, to show where your true treasure is. Halimbawa po sa isang treasure hunter. Ang isang treasure hunter ay mayroong positibong pag-iisip. Basta ang alam niya, kahit gaano pa kalalim ang lupa, ang isip niya ay meron doong kayamanan. Kaya,
Halimbawa po ay basahin din natin ang sinasabi sa aklat ng Lucas sa chapter 12 verse 33 hanggang 34. Ipagbili ninyo ang inyong mga ari-arian at ipamigay ang pera sa mga mahihirap upang magkaipon kayo ng kayamanan sa langit. Doon ang maiipon ninyong kayamanan ay hindi maluluma o mauubos, sapagkat doon ay walang makakalapit na magnanakaw o makakapanirang insekto, sapagkat kung nasaan ang kayamanan ninyo, naroon din ang puso ninyo. Gayon din sa paghahanap ng kayamanan ng langit. Hindi ito madaling pagpasyahan, gaya ng isang binata, dahil ang puso niya ay nakatali sa kayamanang panlupa. Kaya dahil ang puso niya ay nasa kayamanang panlupa, hindi niya nasunod ang payo ng Diyos. Mas matimbang para sa kanya ang physical wealth kaysa ang makapasok sa kaharian ng Diyos. Basahin po din natin ang sinasabi sa Mateo sa chapter 13 verse 44. Sinabi pa ni Jesus, ang kaharian ng Diyos ay katulad ng kayamanang nakabaon sa isang bukid. Nang mahukay ito ng isang tao, itinago niya itong muli. At sa tuwa niya'y umuwi siya at ipinagbili ang lahat ng kanyang ari-arian at binili niya ang bukid na iyon. Anong aral ang matutunan natin sa talinhagang ito? If we wish to experience prosperity, we must be willing to sacrifice and willing to wait. Ang Panginoon ay nag-sacrifice para sa ating kaligtasan. Ano kayang mahalagang bagay ang kaya mong isacrifice para sa Diyos? Pangalawang dahilan, reason behind prosperity. Number 2, to show that God is valuable than any physical wealth. Basahin po natin ang sinasabi sa aklat ng Deuteronomy sa chapter 8, verse 17 and 18. You may say to yourself, my power and the strength of my hands have produced this wealth for me. But remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth, and so confirms His covenant, which He swore to your ancestors as it is today. Hindi masamang magkaroon ng physical wealth. Kung dapat makikilala natin ang lahat na mayroon tayo, bagaman ito ay bunga ng ating sariling pagpapagal at pagsisikap, ngunit nananatiling ang katotohanan na ito ay sa Diyos, ito pa rin ay sa Kanya nanggaling. Ang ating lakas na ginugol sa ating paggawa ay pawang sa Diyos lahat nagmumula. And lastly, number 3, why did God promise prosperity? To reveal the greatness of God's goodness, glory, and power. Basahin po natin ang sinasabi sa aklat ng Exodus sa chapter 33, verse 19. And the Lord said, I will cause all my goodness to pass in front of you, and I will proclaim my name, the Lord, in your presence. I will have mercy on whom I will have mercy, and I will have compassion on whom I will have compassion. Kaya ito po ang pangatlo, bakit nais ng Diyos ipakita sa atin ang kanyang kasaganahan, sapagkat nais niyang ipakita ang kanyang kabutihan at ang kasaganahan ng kanyang katapatan. Kaya tandaan po natin, ano ang mga tatlong dahilan why did God promise prosperity? Number 1, to show where your true treasure is. Number 2, to show that God is valuable than any physical wealth. And number 3, to reveal the greatness of God's goodness, glory, and power. To God be the glory. Biblical inspiration. At sa ating pong biblical inspiration ay pag-uusapan naman po natin si Nehemiah. Nehemiah was tasked to rebuild the wall of Jerusalem. Ito ay nawasak sa panahon ng paghahari ni Nabucodonosor. Nakita niyang ito'y sira, bukas at madaling mapasok ng kaaway. Kaya labis siyang
nalungkot sa pangyayaring ito. Kaya siya ay nanalangin at humingi ng tulong sa Diyos papaano niya ito itatayo. Samantalang kulang siya sa kanyang mga kasama. Limitado ang kanyang kakayanan. Limitado ang kanilang mga armas, ang kanilang weapon. Lahat ay limited sila, maging sa panahon. Sapagkat binigyan lamang sila ng 52 days para tapusin ang trabaho. Pero alam ninyo, bakit nagawa at natapos ito ni Nehemiah? Sa kabila na limited siya sa lahat ng mga bagay, sapagkat siya'y sinamahan ng Diyos, bunga ng kanyang pagsunod. Kaya tingnan po natin ang sinasabi sa Nehemiah. Then I replied to them, the God of heaven will make us prosper, and we, His servants, will arise and build. But you have no portion or right or claim in Jerusalem. Kaya dahilan sa kanyang determination, sa kanyang pagsunod at paghanap sa kalakasang mula sa Diyos, sila'y tinulungan upang maitayo ang wasak na pader ng Jerusalem. At sa ating pong Bible verse, basahin po natin ang sinasabi sa Colossians sa chapter 3 verses 23 to 24. Whatever you do, work heartily, as for the Lord and not for men, knowing that from the Lord you will receive the inheritance as your reward. You are serving the Lord Christ. Prosperity is not about us. Prosperity is about God's beauty and sufficient grace. Sana po ay muli kaming naging daan ng pagpapala sa inyong lahat. Magandang gabi po at pagpalain tayo ng Panginoon. Happy moments with God. To God be all the glory. Thank you for watching Moments with God. If you enjoyed the video, click like and subscribe for more uploads.